ay ibagyod ang aking ano. Anong pangalan ng kuweba? Santo Rosario. Santo Rosario ng San Pedro, San Pedro. Mabini. Ang entrance po, ganito ang gagawin nyo. Papasok kayo. Ito lang ang bukod tanging kuweba na naka-gate. Agay! Kuweba na may gate. Kuweba na may gate. Agay! So, kung overweight kayo, huwag na kayo magkambisan dito at maliit. Agi! Pero actually, pagdating mo dito sa loob, amazing! Amazing, oh. Ay, Amazing ka ma'am. mga friends, madaldal lang po ako pero mabait po ako, ha? Iwan na lang natin yan dyan. Dito madam, iwan. Sige. Yan. So, ang loob po ng kuweba is ganito. Maluwag na. Maluwag siya, no? Maganda. Doon lang po kami sa entrance talaga nahirapan. Kasi bukod tanging, yan lang po yung entrance ng kuweba na may gate po. At ngayon, ilalak niya kung anong pong mahirapan kaming lumabas dito. Pag naman po, oo. Ako Wag na naman po. susunod na papasok. Kasi po pag ano yung mga gamit, pag hindi po ano, talaga iniiwan po dyan. May tuko, oh. Where, tita? Ayan, tuko. Ay, Toko. maliit lang po siya. Hello po. Bantay po kayo. Ano lang po kami. So, malaki pala siya. Para siyang man-made, no? May sarili siyang daan. Oh, pero tingnan nyo. Amazing. Wow, ang ganda, oh. Parang mga ano ng dinosaur yan. Ngipin. Sinasabing Oo, hindi nila nakita ito kanina. Siya, oh. Wow. Picture tayo dito, oh. Wait lang. Wow, kung makita niyo po, very nice. Ito, nabigyan kami ng opportunity na makapasok dito sa Santo Rosario Cave ng San Pedro, Mabini. Amazing. Sige, pagbalik na lang kami magpicture ha, mag-video-video lang muna tayo. Wow. Isa din yung labasan nito ang kung dito din lang. Yan. Sayang, hindi sila kasama. Kaya nga, ano. Sige lang. Oh, balikan nyo ka. Balikan nila ito. Wala. Hindi mo pala masisilip talaga dahil paliko. Doon sa gate. Wala siyang ano. Oh, nice. Picturean ko. Ilaw, tita. Yan. Asan? Yes, ito. Picturean natin. Naka-video siya. Oh, wow. Nagtagay ng ilaw, ng apoy. Ano, you know. Oo, nagsulo sila dyan. Tingnan niyo ito ha, talagang ano siya oh. Kung gusto mo diamond na mga kumikintab-kintab. Hey, you. Oh, yeah, nag-glitters siya. Pero sabi nga nila wag hawakan ito. Kasi pag hinawakan niya, tingnan mo, minawakan to eh, kaya umitim. Tag-ulan. Pero pagka tag-ulan, tumutulo. Ah, may nagtroso. Very bad. Ito halato, ito na alam natin na may nagtroso nito. Sayang to. May nasilisihan kayo ah. Nasilisihan kayo. Ilaw nga. Picture natin. Habang nagbibideo. Oh, ganda nito. Kung makita nyo, grabe, ang lalaki ng mga stalagmites. Oh. Kung hindi ako nagkakamali ha, kung ano, nakalimutan ko na kung anong tawag sa nasa taas eh, kung stalagmites, stalactites. Stalactites. Ang sa taas, ang nung nasa, Stalactites yata, ma'am, yung nasa baba na.
So ang nasa taas, pababa is stalagmites. Medyo ano na dito. Ba, may compartment dito. Ay, pwede dito matulog pala. Pwede pala dito mag-overnight. Meron silang ganito, may kwarto. Hello, friends. Pasya lang po kami, ha. Wala po kami. Meron ditong lagusan, isa. Oo, hindi lang labas natin. Hindi, isa po yan. Parang may Paikot lang yan. Paikot lang yan, mami. Babalik ka doon. Ha? Babalik ka. Wait lang. Tita, maganda to, oh. Mamaya na lang tayo mag-picture. Videohan ko lang muna. Pagbalik na lang natin. Videohan muna natin. Hindi ka bang tao. Ito, parang nila, talagang may mason sila dito, oh. Naka-finish talaga siya to, oh. Di ba? Ito, kwarto to siya. Kaya lang ito, nahawakan to, eh. May mga part dito na nahawakan talaga siya, oh. Ito, makita nyo, wow, amazing. dati itong may ano siya, may hawakan. Oo. May hawakan na parang ito. So, pag dito dandaan kayo kasi itong inaapakan namin talagang putik siya. Medyo madulas. Kaya, ano lang siya. Careful lang talaga. So, pababa kami. May portion dito na pababa. So, kailangan namin magdahan-dahan. Wala, gandito lang. May butas pa, oh. Mahaba. So, akala ko ba ang inaakyat lang bundok? Kung ano yung pag-akit sa bundok. Yun pala, matindi pa ditong assault. Oh no. Oops! Ay, hindi ka kayanin ng bata to. Mahirap pala. So, matindi ang assault dito, ah. Ito lang yung kuweba na napasukan ko na matindi yung assault niya. Yung ibang kuweba, nilalangoy-langoy namin, eh. Uy, in fairness, matindi yung assault niya, ha. Mas matindi pa sa matiltwil kanina. Friends, happy po ako na nakapasok dito. Ayun, take that mo, ma'am. Ay, wait. Maliliit pa lang. Ay, meron ito. May mga may mga bats. Ito siguro paggabi, oh. Pero wala tayong makitang bird's nest. Nandoon lahat ng bats sa bani. Oh, matinding assault pala to. Akala ko yun lang yung pababa. Meron pa pala siya. So may naririnig ako, hindi ko alam kung bat o tubig. Ganda. Assault po, ha, assault. Naririnig ko na may tubig. Cute, oo, tita. Ito medyo siya, doom. Kaya lang maputi. Narinig ko yung tubig. Nagbabandal sila. Dapat walang vandalism dito sa loob ng kuweba. So malaki ito siya, parang doom. Dapat wag na lang Narinig natin yung tubig. May tubig dito sa loob. Ayan. Wow, ang linis. So, ito yung tubig dito, oh. Lulusot na ito. Oh! Challenging na naman to. Ganito pala. Ay, nako. Grabe, assault, ah. Tita. So, bababa kami dyan sa tubig. Yung ano po, antay yung cellphone na lang po, pakikinig na lang. Ha? Nabasa ko. Mas mahirap pa po ito sa bundok na
aakyat ko. Mahirap pa ito sa bundok na aakyat ko. So dito wala kang kapitan. Okay na. O dito, yuyuko ka. Kasi pag hindi, tubig na to. Yuko talaga, yuko. Oh. Ilawan mo, ilawan mo. Pero pag ano, pinakamaganda kong pag-picture sa taas. Saan ang picture sa taas? Naka-akit sa tayo yan. Ilawan nyo nga lahat para maliwanag siya. Hindi siya nakukuha. So, mayroon sila dito nakatagong ano Ano lang ito siguro mga 4 feet lang ang ano, tapos ceiling na kaagad. May lagoon. Yun eh. Ito yung stage na mahirap pa, magmula dun sa baba. Tapos gagapang kami. Nabasa. Nasaan na yung aking ano? Ooh. Amazing. Wow! Gusto ko to picture dito, ano? Gusto ko mag-picture dito. Wow! Ala, kaganda. Dito, gusto ko to. Picture mo na dito. Amazing. Amazing. Yeah. Glitters, glitter. Okay, grabe. Alam niyo lang kung gaano kaganda ang pinakitang kagandahan sa amin ngayong gabi. Pupunta kami sa ibang kwarto. Wow! Ay, wow! Wow, saan? Ito, careful kasi tubig ko. Wow! Oh, amazing! I love it! Thank you, Lord. Agi! Amazing masyado! Wow! Malalim? Mababaw. Mababaw po, malalim. Dito. Wow! Bakal. Parang mga suso ng baka to. Wow! Ang galing! Oh, parang mga ito parang chorus. Parang payong ng chorus sa siya. Ang galing! Ang ganda!
Hindi ka ano. Okay lang yan. Wow. Saan ang daan? Sa taas, sa baba? Diretso lang. Yan sa baba. Sa baba na lang tayo. Wow. Ayay. Madam atin. Ang ganda. Wow. Pag kayo mo nang makakat na. Wag maapakan, sir. Muna. Ano? Pag kayo makakat, libog ka doon. Makuha ang kamay mo, ang paa mo nakukuha. Yan. Kasi ganda. Oh, ilaw mo na lahat. Dito siya, go. Oh, mahirap pala. So, dadaanan namin. Dito ma'am, Ang ganda niya. sisilong tayo. So, ganito kaya hirap yung mga pinagdadaanan namin dito. Para lang makakita ng kagandahan ng loob ng kuweba. So, kailangan may gapang-gapang. Hirap ah. Oh no. Hindi, gambewang lang ma'am. Gambewang lang. Ah. So, ganyan ah. Kita nyo kung gaano kaganda. Kumikintab-kintab, kumikintab-kintab. Kumikintab-kintab, kumikintab-kintab. Ano masabi mo, tita? Ha? Ano masabi mo? Malamig ang tubig. Malamig ang tubig. Ang cute mo dyan. Smile. Okay. Grabe dito ah. Kumikintab-kintab. Ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda. Yehey, yehey, yehey. Waiting. Waiting. Yehey. Diamond in the sky. Oo. Hindi yan tinapusan ko. Talagang pinutol yan sadya. Masyadong matigas ang marmol. Para ano. Talagang Uy! Ha? Kaligi! Talagang tinroso yan. Oh, umiihi, umiihi. So, akyat na naman tayo dito. Tita, how? How to akyat? Okay. Dito ma'am, dyan. Dyan. Oh, mautog ka ma'am. Yes, ganito po ang ganito po ang Pag-akyat. gala sa loob ng kuweba. Grabe. Sige ba? Wow. Another compartment. Parang corals lang ah. Ah. Amazing. Ay wow. Ay wow. Okay. Sana naman tayo. Pakyat daw ma'am. Sige. Kita ko ma'am. Sige. Yung hagdan. May hagdan? O yun ma'am. Uy. Kaya? Saan? Kaya daw ba? Saan? Yun. Ay, maliit lang naman yan. Mas mahirap yung una natin kanina. Sige, kaya. Kaya daw. Basta nakakaya, naakyat mo, maakyat namin yan. Basta, tsagaan mo lang. Oh, ha? May hagdan pa. Kaya pala may assault, kaya meron din siyang ano. May labasan na ito doon, sa dulo. Wala po, pabalik po tayo. Ay, back trail. O, sige. Pag-try. Sige. Aga. Dita, ikaw mauna. Kaya ikaw ang binabitin. Tingnan natin yung ano. Oh, nice one. Ano yan? Pidot-pidot ko na. Oh, ito lang naman post play. Pinindot mo? Oo.
Sige lang. Uh! Ganito po talaga yung buhay kuweba, no? Mas mahirap sa Kakupangan, ah. So, pag papasok kayo dito, medyo careful. Sino yan? Sino yan? Sino yan na ano, bunggo? Yung kasama natin? Ah. Wow, boto. So. Ay, doon pala yun. Oh. Wow. Oo. Ito din, sir, oh. Medyo mahirap talaga ang dito akyat. Ah. Ito, tita, oh, maganda. Saan? Yun o, yun o, yun o. Yun. Ay, ito mo na. Baba. Lapang. Napaka-importante talaga dito yung safety hat. Pag walang safety hat dito. Ha? Giant taklubo. Giant taklubo? Oo, giant taklubo. Ngayon, pag-sipit ko dito. Dito. Giant taklubo. Giant taklubo. Wow, be. Wow. Sige, ano. Ilaw. Wow. Ilaw. So, kung alam niyo lang kung gaano kaganda. Ay, masalog tayo naman. Ready. Ganda niya. Oh, daming layers, ah. Oh, may kinang-kinang siya, oh. Oh, hi. Amazing. Fantastic. Awesome. Diretso kami. Baba. Ulo. Ala, may angel? May angel dyan? May angel siya. May angel siya. May angel. Dito. Kumikinang-kinang, oh. Kung gusto nyo ng kumikinang-kinang na libre, pumasok. Wow. Ako may tagong. Ano yon? Tagong. Anong tagong? Tagong? Turtle? Ay,
Pagong. Where? Ay, oh. Ay, ka nice. Meron po silang turtle dito. Nasa gitna siya, oh. Hindi ka ngayon gumagalaw, ha? Pero pag gabi, duda ako sa'yo. Pag malayo, ano? Wow. Ito, picture. Tita, ilaw tita, sa pagong. May pagong po dito. Ilaw tita. Ay, ilaw. Ilaw sa pagong. So, yan po ang pagong. Nandito po yan siya. Ewan ko lang kung gabi kung hindi yan siya gumagalaw. Saan ang nagulo, tita? Ay, dito, nandito pala yung ulo niya. Yan. Ay, diba? Dito lang yan, may pagong. Bantay po kayo. Pwede rin akit. Meron dito, no? Kaya lang pinutol-putol na. May pumapasok dito, may truso talaga yan silang dala. Kasi dito basta-basta napuputol lang ng ano eh. Kaya po may padlock po. Saan pa tayo dumaan? Ala? Ala, kaganda nito. Ala, ang ganda niya. Pag walang ilaw, tita. Ano, tita, tanggalan mo ng ilaw. Pag wala siyang ilaw, huwag mong ilawan, tita. Kahit kumikinang siya dito sa video, grabe, pag walang ilaw. Kasi pag nahawakan ng kamay, yung pawis. Ayokong lumabas. Gate na yan. Ayokong lumabas. Ito na po yung gate namin, ano. Binuksan na pala, talagang pinapalabas na kami, oh.